Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay magluluto tayo ng simple at masarap na leche flan. Ang ating kakailanganin ay isang dosenang egg yolk. It's already ready. Nakalagay na sa ating lalagyan. At isang latang evap. At kailangan din natin ng isang latang condensed milk. At naghanda na rin tayo ng paglalagyan ng ating leche flan. Ito ay tinunaw na asukal sa tubig. Depende kung gaano katamis na leche flan ang gusto mo. It's just the same part, like 2 tablespoons of sugar and 2 tablespoons of water. Okay, ngayon paghahaluin na natin ng mga ingredients, ang condensed milk, at ang ating evap, at ngayon hahaluin lang natin siyang maigi. Ngayon, atin siyang isasalin sa llanera. Ang iba, sinasala nila ito para mas creamy siya, mas pinong-pino. Pero pwede rin siyang hindi salain para walang sayang sa ating leche flan. Okay, ngayon naka-ready na siya. Ilalagay natin sa steamer for 20 to 30 minutes. At malalaman natin kung luto na ang ating leche flan kapag atin siyang dinip. Ang toothpick ay dry na siya at hindi mamasa-masa. Okay, see you in 20 to 30 minutes. At ngayon, titignan na po natin kung luto na ang ating leche flan. Gagamit po tayo ng toothpick. Itutusok lang po natin sa leche flan. Kung mamasa-masa pa po ang toothpick, ibig sabihin hindi pa siya luto. Pero kung dry na siya, ay ibig sabihin luto na siya. Okay, luto na po ang ating leche flan. Atin na po siyang hahanguin. Okay. At atin po siyang papalamigin at bago po natin tanggalin sa llanera. See you in maybe 15 minutes. Atin po muna siyang papalamigin at bago natin i-transfer sa plato. At ngayong luto na po ang ating leche flan at napalamig na natin siya sa ref ng 15 minutes. Padadaanan lang po natin ng kutsilyo yung gilid niya para madali siyang tanggalin sa llanera.
At ngayon, ilagay na po siya natin sa plato. Para madali siyang ilagay sa plato, sakduban at itaob siya. At ayan po ang ating Leche Flan finished product. Okay. At atin na po siyang tikman. Ito na po ang ating masarap na Leche Flan. Enjoy!